Oh, grabe tigas. Tigas tanggalin. Grabe, tigas. Ano yun? Grabe, kaya pala nag-backfire eh. Kaya pala nagbabackfire. Hmm? Yun na ba yun? Oo, sinabay ko na rin yung fuel pump eh. Ba't ako baka para isang ano na. Mahirap yung... Grabe. Ang hirap tanggalin. Ano, papalitan na rin yung spark plug yan. I-check natin para isang ano na. Ano yan? Ice stone? Hindi ka nalilinis mo? Ano yan? Ay, palit ko pala itong gulong, boss. Ito sa kaliwa. Parang... Tigas. Balikan na lang natin. Tigas eh. Grabe itim. Marias din. Lalabas din ng kalbo sa labas. Baliktarin pala ako. Pero... Kukatanso wire son. Mas ganda pang kayod yun muna. Pag steel brush natin yung wire. Mag-ano ka ng wire. Hindi hirap tanggalin eh. Hirap tanggalin. Grabing ano. Hindi ba kayo nabuga ng hangin yan? Hindi, kailangan natin malinis muna to para... Grabe, hindi kaya ano eh. Boss, alam ko nga saan matanggalin kahapon yan. Yung problema niya, baka hindi namin may balik eh. Sabi patagal. Eh, sinabi mo na patagal. Malay mo di. Dadayuhin mo. Ito ano, madaling tanggalin. Ay, yung mga so, lapitin mo yan. hirap tanggalin. Uy. Sorry na talaga ito. Oo. Maaga pa para minom yan. Nasa ko makina. Heh. Ano maglilinis ko pa lang. Ano pre? Pagkalpak yan. Ano yung presyo mas maganda? Baka malaglagan na yan. Butas sa head. Bambahin mo mamaya ng ano. Basic mo ba? Alit-alit ko ito sa bayan. Bambahin ko yan. Kasukan na naman ito. Basic para plug yan. Ito paano? Ito matigas eh. Grabe tigas. Grabe pa parang nakita na yung puti. Grabe ang hirap tagalin. Grabe parang kumita nakita na yung... Natitrace ba ala niya ng ano? Scanner? Hindi. Ha? Pag sira, titrace. Oo, bungutin mo yung sakit para malaman mo. Kung magre-react. Dumi, hindi, no? Hindi, pag dumi hindi. Kaya pala hirap na hirap pumandar eh. Magkano kung ito sa scanner mo yun? Kay boss yun? Ha? Kay boss. Kay boss? Sa online yun? Magkano makuha doon? Baka nasa 5,000 yun. Gano'n? 5,000. 5,000 lang yun? Yung kumpare ko mekaniko, isang din naman yung pangilalim. Nagtatanong nga kung saan yung natin yung ganang scanner eh. Sa online lang yun. Ha? Sa online. Yung nabili niya, 10,000, hindi siya kontento eh. Ako pa naman, hindi ka marunong. Natawa sa akin eh. Kaya kumpare ko, ay, ano ba ito sa kumpare mong, ano, sa router ng, ano, yung ano ba, yung machine na gano'n. Sabi ko, bakit yung ano mo? Meron pa naman di kahit siya. Sabi ko, baka sabi mo, kaya ba bili ng sa kabigan mo? Ako mga 40 milyon. Ako, buko nga doon sa driver seat eh. Lahat, tinitrace niya eh. Punta ko, ganda ika yun. Okay niyo. Maayos naman ika. Ako magkano ba bili mo dyan sa'yo? Sabi niya, pare, 10 mahigit yan eh. Ay, kako ba hindi marunong basa?
Kung baka nagkakakuha di marunong. Natawa ko. Ano yun? Basta pantayo pambiyos lang, gano'n? Hindi, mayroon naman. Ha? May pinipindot ka na, no? Jason. Sadali. Hindi kita eh. Okay. Up. Naku, hindi kaya. Isa pa lang ah. Battery lang pala yun. Hmm? Okay. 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 Stop. Linis. Kita na yung bakal. Hindi na, di mo makita bakal eh. Wala, magsalamin ka pa, ano? Hindi ko, mukhang wala na. Be. Wala na. Bibili tayo, ano, para malinis mabuti natin. Yan ba ni-screw o sinasaksak lang? Nasa ko. Saksak lang, no? Mm. Okay. Wala pang minaro, di magmatik kaya ngayon. Oh. Hindi na tuloy-tuloy. Hindi tayo sarap yan. Hirap yan, hindi katulad sa akin. Sukat na sukat. Kaya pagawa ko ulit. Hindi mo na naman sakit yung driver na yun. Tsaka kita niya yan. Ano na yun? Pinag-intrisan. Eh kung nandito lang ko, di ko alis ng alis. Nakukontrol ko yun. Sabi niya ano, nandun na sa ibabaw ro, nilagay mo. Eh, paring alis kasi ako nun. Kung nandito ko lang yan, kukontrol ko yun. Wala eh. Kaya ganyan, wala ako. Ikaw mag ano. Hindi, may ginagawa rin ako eh. Yung isa, yung dalawang velocity. Isang bearing.
ko naman alam na hindi ikaw pala nagkabit. Kung alam ko lang, hindi pinuntahan ko na yun. Eh sinilip ko lang magkakabit na lahat kaya kinabit na. Di ba nakakabit to po ano eh. Hindi ko alam sino nakabit. Sabi anak ni Bong, hindi daw nakakabit mga puan. Kabit na, pagbalik-balik ko. Sinilip na. Tingnan mo doon kung may ano. May singaw. Oh, wala pa sensor. Ha? Wala pa mas sensor? Ay, patay tayo dyan. Naka-on pa naman. Naka-on pa naman. So, check engine yan. Iris na lang natin. Scanner. May check engine. Nabunot kasi ngayon. Walang problema. Basta mayroon sanang may butas-butas ba para mapaglaro. Yes, hindi na kayo Okay na? Okay na isa rin yan. Okay na mga idol. Patayin natin.